Magandang araw, nandito po kami ngayon magtatanim ng kamote. Aalamin natin kung ano ang tamang sukat ng itatanim na kamote at paano to itanim. Kaya halina kayo, samahan nyo kami ngayon araw. Yung pagtataniman namin na lupa, medyo malawak siya. Ilang sukat ang meron ang isang itatanim na kamote. Ayan po, 3 po siya sa isang linya. Ilang buwan bago yan magkaroon ng bunga. Yan, 3 buwan daw yung pag-aani na naman yan, pag-harvest ng isang tanim na kamote. Na po tayo ngayon. Ayan, tumulong na siya. Oh. Kamote. Hi. Yeah! Tapos na din. Salamat po sa mga nanonood. Salamat po sa mga magsusuporta at wag po ninyo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye!